What is up mga kagalas? Mag-break in nga tayo ngayon. Hanap na naman tayo ng spot. So while we are conditioning our bike, hanap na rin tayo ng mga spot na pwede nating puntahan. Dito lang tayo sa area ng Western Pangasinan. At mula nga sa area na ito, bumiyahe na naman tayo at naganap ng mga magagandang spot dito sa Pangasinan. At dito nga tayo napadpad sa part ng Ulanin Bani, Pangasinan. At baba lang ito ng Old Woods tsaka Hidden Paradise Resort. Kaya samahan nyo kami sa gala na to para may turo ko din sa inyo kung paano namin napuntahan tong spot na ito. Pagdating nga namin dito sa may sentro ng Bani, Pangasinan, nag-stop over muna kami para bumili ng mga kailangan namin, pagkain na pwedeng lutuin dito sa spot na pupuntahan natin. Pagkatapos natin mabili lahat ng kailangan, dumiretso na tayo sa spot. At ito nga yung mga lugar na madadaanan papuntang Ulanin. Ang Dakap Norte, Centro Toma at ang Dakap Sur. Kapag nakarating na kayo sa Centro Toma, kumaliwa ka lang gaya ng ginawa mo sa jowa mo. Grabe naman, asensado. Parang may Starbucks pa ata dito. Medyo kabado lang kami nung biglang napansin namin na medyo dumidilim ang langit. Baka bumuhos ang malakas na ulan at di natin ma-enjoy yung spot natin. Grabe yung dilim. Ate, may malalaki po kayong plastic ate? Wala po. Kaya nag-decide ako na maghanap muna ng plastic na malaki para ma-secure natin yung mga camera natin at drone just in case na bumuhos biglang malakas na ulan. Kahit yung ganito lang na plastiko. Ang swerte din naman natin kasi nakahanap tayo kaagad. Di na din pinabayaran kaya salute sa iyo, ading. Ayan, pag ano yan? Ha? Hindi na? Sige, thank you. Thank you. Pagkatapos natin ma-secure, ready to go at kumana na tayo dito papunta sa spot natin. May mga makikita kayong mga signages kaya hindi kayo maliligaw. Diretso nyo lang daan na to hanggang marating ninyo itong zigzag na pababa. Medyo ingat lang kasi medyo matarik ang daan na to. Skip na natin tong area na to sa video natin kasi medyo matalbog at masakit sa mata. Basta diretso lang yan hanggang makarating kayo sa baba. Pagkarating ninyo sa baba, may mga madadaanan kayong residential area at kumaliwa dito hanggang marating tong rough road na to. May mga resort din sa area na to pero dahil nga ang target natin ay yung di tayo gagastos, kaya naganap tayo ng spot na maganda pero walang bayad. Medyo struggle is real nga lang talaga kasi medyo di kagandahan yung daan. Kaya fast forward na lang tayo at excited na ako ipakita sa inyo tong spot na tinutukoy ko. Kaya let's go! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you.